Adam's POV. Alam ni Adam na may nanghihimasok na naman sa kanya. Narinig niya ang tunog ng basag na salamin, mga yapak at isang tunog ng isang babae. Nagsusumamo. He calmed himself and went outside his room. Gabi na naman at tulad ng dati nasanay na siya sa dilim. Walang ibang liwanag na makikita sa buong kabahayan, kundi bagyang liwanag ng buwan na tumatagos mula sa mga bintana. Ngunit sa pagkakataong yon, kagad niya nang binuksan ng ilaw. Wala na siyang pakialam kung sino bang nanloob sa kanya. Di niya na kailan pang hulihin to at gamitan ng dahas dahil sa totoo lang pagod ang katawan niya. Tila blankong isipan niya. Ngunit gano'n na lang ang gulat niya nang tumambad sa kanya ang pamilyar na katawan ng babae. Ang suot nitong damit, ang natural nitong bango at ang matingkad nitong kutis na nangingibabaw sa lahat. But why is she crying? Why is she shouting and pleading? What is happening to her? Lumuhod siya sa harap nito at pilit tinaas ang mukha nito upang matitigan siya. Ganoon na lang din ang pag-aalala at sakit na naman niya na makita niyang lohaan itong mga mata. I'm here. Please don't cry. You'll be safe with me. Hinagkan niya ang noon ni Jessica at hinagpos na mahigpit. Hindi niya alam kung bakit to umiiyak, kung bakit namumulang mukha at ang balikat nito. Pero isa lamang ang sigurado siya. Nasasaktan siya na makita tong lumuluhat labis na nasasaktan. Adam? Walang lakas na pilit siya nitong itinulak, pero mas sinigpitan niya pa ang kanyang pagyakap. It hurts, Adam. Make this pain stop, please. I am begging you. Make it stop. His eyes grew bigger when he felt her body, trembling and her voice shaking because of what? Pain? Sadness? Fear? Or maybe all of them? Ganon din ang pakiramdam niya noon. Nung lahat ng bigat ng problema ay pasan-pasan niya sa balikat niya. Nung naghalo-halo na ang pagod, lungkot, pagkalito, sakit at hirap. Hirap nung pinili niyang tumalikod at palayain to ng labag sa kanyang loob. It must be. Naranasan din ba ni Jessica ang parehong bagay na dinanas niya nung hinahanap niya ito? But he found nothing? Hush, baby. I'm here. We've both fought so hard for so long. Kusang bumagsak ang luha mula sa kanyang mata nang marangaplusan ni Jessica ang mukha niya. Ang parehong pakiramdam ng una niya itong nakilala. His very own Jessica Silverio na napagkamalan niyang bata dahil sa pagiging immature niya. Adam, are you for real? Did you come back for me? Tumango siya at gumiti. Yes, I promise you. I will never let you suffer alone again. Hindi na kita iiwan. Hindi na kita papakawalan. Hindi na kita tatalikuran. Nanginginig pa rin ang katawan nito. Marahas na hinindot na rin ito ang sarili nitong sentido. Nadarama niyang paghihirap ito sa bawat pagpatak ng luha nito. Breathe, Jessica. Slowly, take a deep breath. It hurts. It hurts, Adam. Pumalaho na to ng iyak habang pinagsusuntok ang balikat niya. Pero ganun pa man hindi siya umiwas. Hindi niya to binitawan. Malaya niyang tinanggap ang pananakit nito sa kanya. Kung yun lang paraan para maibsan ang nararamdaman nitong sakit. Adam, I said make it stop. Ang sakit? Ang sakit-sakit. I know, my sweet. I'm sorry. I know it's painful but I'm here. Hindi kita iiwan. You're safe. Hindi pa rin to kumakalma. Hindi niya na alam kung ano pang dapat niyang gawin, pero hindi siya titigil. Hindi siya mapapagod intindihin si Jessica, lalo na sa ganitong sitwasyon. He knew it would last for a maximum of 20 minutes, and after that he was hoping that Jessica will get better. I am sorry, baby, please. Tell me what you need. I'll do everything. Make this pain stop, Adam. Itigil mo na to bago pa ako mapaslang nito. Masuyo niyang hinawakan ang pisngi nito upang itaas ang mukha nito. Ginawa niya rin to na maganghagkan sa noo. Wala siyang ibang magagawa sa mga oras na yon, kundi pakalmahin to sa pamamagitan ng tapat at magaang salita. Kung pwede ko lang tanggalin lahat ng sakit na nadarama mo. Kung pwede ko lang baguhin lahat ng pinagdaraanan mo. Kung pwede lang, Jessica, gagawin ko. Ang dami mo nang pinagdaanan. Ang dami nangyari sa'yo na wala ako sa tabi mo. Ilang beses kang nahirapan at nasaktan, pero kinaya mo and I am so proud of you, my sweet. Sana alam mo kung gaano kalayo ang narating mo. Humikbi ito at maring kumapit sa mga balikat niya. Damang-daman niya ang pagdiin ng kuko nito sa balat niya, pero ayos lang. Kaya niyang indahin ang lahat. I know you can get through this one too, my love. Pinunasan niyang luha nitong pisngit sa kamaling hinagkan sa noo. You are brave. You're amazing. You can do it, I know, and I believe that you can get through everything. Huminga to ng malalim habang nakatitig sa mga mata niya. Yes, that's right. Breathe, my love. Take a slow and deep breath. I am here. You're safe. I will not leave you.
Sandali itong pumikit bago muling nagmulat at tumitig sa kanya. You are really here. Tabango siya at ngumiti. Masaya siyang narito nga siya at yakap-yakap ang babaeng matagal na nawalay sa kanya. Ilang beses niyang hiniling noon na sana bumalik na to sa piling niya, na mahawakan at mayakap niya na ito ulit. Ang makitang matingkad nitong ngiti sa araw-araw. Ang marinig ang boses nito at makasama to sa oras na pagod na siya. Jessica was his peace. She was his sanity, his calm and his rest. Naabot nito ang kanyang kamay, marang hinaplos sa kamapait ng ngumiti. Didn't I make you feel my love, Adam? He was shocked. Hindi niya inaasang ibabato nitong tanong sa kanya. Adam, tell me, may mali ba sa akin? Hindi ko ba naiparamdam sa'yo noon na mahal kita? Bakit di mo ko pinaniwalaan? Hindi siya sumagot. Sa halip niyakap ito na mahigpit na marahang sumuklay ang buhok nito sa pamamagitan ng kanyang kamay. I did everything to make you feel that you're important to me, Adam. Kahit alam mong hindi tayo bagay, kahit malayong agwat natin sa buhay, sumugal ako. Pililit kong patuloyin ka sa buhay ko kahit hindi ko alam kung paano pakikitungan ng mga pakiramdam na bago sa akin sinubukan ko pa rin. Kahit ang dami kong takot at pangamba na baka masaktan lang ako, binaliwala ko para sa iyo. Daman niya ang sunod-sunod na pagpatak ng luha nito sa pisngi niya habang yakap niya pa rin to. I'll let you touch me intimately, even if I'm scared. I trusted you so much. I love you so much. But why, Adam? Why did you break my heart? Mas lalo niya pang hinigpitan ang pagkakayakap niya kay Jessica hanggang tumutulo na rin ang luha niya. Yes, he breaks her heart and she breaks his heart too. They both did a fair share of mistakes, but that was before. Noong mga bata pa sila at mas napangunahan ng maling emosyon ang isip nila. I hate you so much. But I hated myself more because I break your heart, Jessica. Sinaktan kita habang minamahal mo ko and I'm sorry. I'm sorry, Adam. Marahan sa nitong nilayo sa kanya, pinakatitigan sa mga mata. Forget those things, Jessica. I can't. Yes, you can, my love. You just have to stay with me right here and now. You can do that, right? Sunod-sunod tong tumatango habang pilit kinakalmang sarili. Maya-maya pinanasan itong luha sa mata niya at nagtatakang tumitig sa kanya. Why are you crying? Did I hurt you again? Ngumiti lang siya at umiling. Can you do me a favor, my love? Daan-daan tong tumango at tumarap sa kanya. Close your eyes and take a deep breath. Nang pumikit sa Jessica at sinunod ang sinabi niya, pasimple siyang sumipat sa relong suot niya. Konti na lang, ilang segundo na lang. The pain in your heart will be gone for a second. Hinaplos niya ang buhok nito at muling ginawaran ng hagkan sa noo. Unti-unti kumakalma na ito. Nawawala na ang panginig ng kamay nito. Naging panatag na rin ang kaninang mabilis at hirap nitong paghinga. Hanggang sa tuluyan na nga itong kumalma. There you are. You're amazing sweet, Jessica. Puri niya rito nang mawala ng pagpapanik nito. At tuluyan na ngang kumalma. Nang bumagsak ang katawan nito sa bisig niya dahil sa pagod at pag-iyak, kagad nitong binuhat at dinila sa dati nitong silid. Marahan niya itong inihiga sa gitna ng kama at pinakatitigan. I am glad you're back, my love. Sa kabilang banda, payapa na ang paghinga ni Jessica na sa tingin ni Adam naghihimbing na sa pagtulog. Hindi man bukas ang ilaw ng kanyang silid, baga niya pa rin naaninag ang maamon nitong mukha dahil sa liwanag ng buwan na tumatago sa bintana. Ngunit sa gabing iyon, gusto niyang matulog ng maliwanag. Gusto niyang pakatitigan ang maamong mukha ni Jessica habang natutulog. Gusto niyang muling kabisiduhin ang bawat anggulo nito na baka sa tagal ng panahon na nawala ito sa piling niya ay may nakailigtaan na siya. Ginawaran niya na muna ito ng magang hagkan sa noo, saka siya pumunta sa malapit na pinto upang buksan ang ilaw. Binuksan niya rin ang air condition na una niyang pinalagay sa kwarto upang komportable sa kanyang pagtulog. Nang muli siyang bumalik sa kama, kung saan nakahiga si Jessica, ay bahagya siyang napailing. Maliit kasi ang dati nitong kama na hindi niya naman napalitan. Pang-isahan lang yun at kung katabi siya kay Jessica baka may siksik niya ito sa gilid. But I want to sleep beside her. Ani ang tila nakikipagtalo rin sa kanyang sarili. Marahan niyang iniusog si Jessica malapit sa dingding tsaka siya pumesa sa tabi nito. Konti lang ang espasyo pero sapat na upang makahiga siya sa tabi nito. Pinakatitigan niya ito habang marang hinahaplos ang makinis itong pisngi. Hindi niya alam kung ano nga ba ang nangyari kay Jessica bago ito pumunta sa bahay niya.
Hindi niya alam kung bakit ito umiiyak at kung ano ba ang dahilan. Hindi niya rin sigurado kung dahil ba sa depression kung kahit naabutan niya ito sa ganong sitwasyon. Ganun pa man, masaya siya na sa kabila na nangyari sa kanya ito tumakbo. Sa bahay niya ito pumunta at hindi sa iba. Buwaba pa ang kamay niya nang humahaplo sa pisngi ni Jessica pababa sa leeg nito. Ngunit kumukunot ang noon niya na makita ang neckband o choker na itim nitong suot. Pwede namang kwintas na lang o kaya naman accessories. Pero bakit choker? Akmang hahawakan niya sana yon upang tanggalin. Isa pa, tulog na to at baka hindi ito komportabling matulog na may ganun pa sa leeg. Kaya lang gumalaw na ito at sa pagkabigla niya, yumakap pa to sa kanya. Ilang segundo siyang di nakahinga dahil sa kabiglaanan. Nanlalaki ang mga matang hindi siya mapalagay kung gaganti ba siya ng yakap dito o mananatili lamang sa kanyang posisyon. Hanggang tuluyan nang nawala sa isip niya ang katanungang gumugulo sa kanya. Patras na sana siya pero hinila siya ni Jessica papalapit sa kanya. Ramdam na ramdam niya ang hinaharap nito sa kanya. Ramdam niya ang labi nito sa balikat niya. Ang braso nito ay nasa kanyang balakang at ang kanyang binte malapit ang dumampi sa kanyang kasangga. Man, gusto kong pwestong to. Pero kumaan ako makakatulog ng matiwasay kung ang kasangga ko sa babae nahihirapan na. Aniya sa kanyang sarili. Ilang beses siyang napahinga ng malalim habang pilit pinapakalma ang kanyang sarili. Ayaw niyang magising at may istorbong mahimbing na tulog ni Jessica. Daan-daan siyang umisod palayo at marang hinawakan ang kamay nitong nakahawak sa kanya upang makawala siya rito. But something caught his attention. Kagad siyang napabalikwas ng bangon nang maramdaman niya ang magaspang na bagay sa kamay nito. Ganoon na lang din ang panalaki ng mga mata niya na makita yon. Halos 1 pulgadang sugat at sariwa pa. May tahiyon at may bahid ng pulang marka na natuyo. Nagimbal siya sa kanyang nakita at nagtataka kung bakit may ganong sugat sa Jessica malapit sa pulso. May wristband din tong suot na hindi niya pinagkabalang usisain at tingnan pa dahil ang buong atensyon niya ay nasa sugat ni Jessica malapit sa pulso. Dahan-dahan niyang tinaas ang kamay nitong may sugat at pinakatitigan yon. Hindi nga siya nagkakamali. Sariwa pa yon. What are you up to, my sweet? Kuryosong tanong niya rito at alam niya namang hindi nito sasagutin. Alam niyang di gagawa sa Jessica ng bagay ni kakasakit nito, lalo na kung wala namang malalim na dahilan. Ngunit dahil sa mga nasaksiyan niya ngayong gabi, sigurado siyang may itinatago sa Jessica at yon ang aalamin niya. Jessica's POV. Madilim pa sa labas na magising si Jessica, tila hindi makahinga. Kagad niyang nilibot ang kanyang paningin sa lugar kung nasaan siya at ganon na lamang ang gulat niya nang makita niya ang maamong mukha ni Adam sa kanyang tabi. Nakayakap to sa kanya kaya naman di siya masyado makahinga. Nakadanday din ang paa nito sa hita niya. Halos kalahati ng bigat ni Adam damang-daman niya dahil sa bagyang pagkakadaga nito sa kanya. Walang pakialam tinabig niya ang kamay nito. Wala rin siyang pakialam kung magising man to o hindi. Ang nais niyang gawin makawala sa bisig nito at nang makaalis na sa dati nilang bahay na bahay na nito ngayon. Gawin daw ba kung dantayan? Asik niya at saka maring pinisil ang ilong ng natutulog na lalaki. Di naman to gumalaw at hindi rin nagising. Nagkaroon tuloy siya ng pagkakataon para pagmasdan ang mukha nito. Ganon pa rin, wala namang nagbago. Mas lalo lamang yatang gumapo ang bugok na lalaki na kanyang paningin. Pero hindi naman siya kinikilig ngayon. Wala na yung maliligalig na paru-paro sa tiyan niya. Hindi rin tulad ng dati na tuwing makikita niya si Adam para nag-alboroto lahat na ugat niya sa katawan. Tipong konting kibot at sa simpleng ngiti lang ito, halos nawala na siya sa kilig. Hinawin niya ang buhok nitong tumatabing sa makinis itong noo, saka ito kinaltuhan ng mahina. Napangiti siya ng bahagyang kumunot ang kini nito, siguro nasaktan kahit papano. Kahit anong gawin kong pag-iwas sa iyong lalaki ka, nagtatagpo pa rin tayo. Pabalong niyang sabi habang mariin pa rin nakatitig sa natutulog na lalaki. Ang dami na nangyari, ang dami na nagbago, eto nga't ikakasal ka na pala. At may 3 ng anak. Gusto ko lang malaman mo na kahit hindi tayo para sa isa't isa. Bumalikwas siya at tumupo sa kama. Muli rin niya rin tinitigan si Adam tsaka sa mimangot. Okay lang, mas maganda naman ako sa fiancé mo. Isa pa, nabaliw ka rin naman sa akin noon. Isang malaking achievement na yun para sa akin. Dugtong niya, tuluyan nang tumayo at saka bumaba mula sa kama. Wala siyang panahon para makipagharutan sa natutulog na lalaki at sa madaling araw pa.
Kailangan niya nang umalis bago pa ito magising dahil hindi niya alam kung paano ito haharapin. Hindi niya rin alam kung bakit dito siya tumuloy nung inaatake na siya. And of all people who could see her at her weakest point, si Adam pa talaga. She couldn't remember when was the last time she had a panic attack like that. That was too painful and too intense that it took 20 minutes before it ended. Akala niya hindi na ulit yun mangyayari sa kanya, pero tulad ng dati nangyari ulit nang di niya inaasahan. Matagal niya nang tinigil ang pagbisita sa therapist niya nung nasa Sicily pa siya. Pakiramdam niya kasi wala namang nagbabago sa mental health niya. Para bang kahit na bumubuti at umaayos ang pakiramdam niya dahil sa gamot na iniinom niya, parang bumabalik lang ulit siya sa simula pagkatapos. And yes, she can endure the pain. She can forget what happened to her after the panic attack ended and act like it did not happen. But not until Adam saw her in that kind of situation. Nakakahiya. Salamat sa pananatili mo sa mga oras na nahihirapan ako. Ani rito at mapait na ngumiti. Pero hindi mo na kailangan gawin yun. Sanay naman na ako. Dahan-dahan sa naglakad papunta sa pinto at inoff ang ilaw. Ngunit gano'n na lang ang kaba niya na ngayon lang magsinkin sa isip niya na bukas ang ilaw. Tinignan niya ang kanyang sarili sa salamin bago huminga na malalim. Sinipat niya rin ang wristband niya at choker kung tinanggal ba yon ni Adam sa kanya bago sila matulog. But thanks, G. Hindi nito pinakilaman ng mga yon sa katawan niya. Nakahinga siya na maluwag na makita na wala naman nagbago sa suot niya. Walang nawala at wala ring nadagdag. Mukha nga lang siyang sabog dahil sa magulo niyang buhok at sa 10 kilong eyebag niya sa mata. Muli niyang salilyapan si Adam sa huling pagkakataon bago tuluyang umalis ng silid nito. Hindi siya dapat naririto. Kailangan niyang i-distansyang sarili niya kay Adam because just like what he told her 6 years ago, it was just a mistake. Hindi na dapat maulit at hindi na muling uulitin pa. Sa kabilang banda, dahil madilim na at papalabas pa lang ang bukang liwayway, tumambay na muna si Jessica sa bakery malapit sa simbahan. Doon sa madalas bumibili ng tinapay na babaunin o kaya kakainin niya dati. Minsan kasi pumapasok siya sa club fee nang walang laman ng tiyan at uwi naman sa bahay nila nang walang pagkain na madadatnan. Wala kasing ibang ginagawa ang mama niya noon kundi tumulala at magkulong sa dati nitong silid. Hindi niya man lang naranasan pagsilbihan ng mama niya. Nasanay siyang pumasok sa eskwelahan noon ng gutom. Palagi rin siyang inaasa ng mga kaklase niya na mabaho at kutuhin. Hindi naman kasi niya kayang paliguan ng sarili niya dati. Muntik din niyang masunog ang bahay nila dahil sa pagsusubok na magluto upang makakain. Kung wala nang ayudang padala ang papa niya, hindi niya sila kakain ng mama niya. Ganoon ang laging senaryo nung bata pa siya. Hanggang tumungtong na siya ng high school, doon parang siya natutong lumayo sa sarili niyang mga paa. Kailangan niya maging malakas para sa kanilang dalawa ng mama niya. Hindi siya pwedeng maging mahina dahil lang sino man ang nagtatanggol o poprotekta sa kanya. She learned to be dependent on herself, na wala siyang ibang aasahan at kakampi kundi ang kanyang sarili. Jessica, ikaw na nga ba yan? Kuryosong tanong ni Aling Bebang, ang may-ari ng bakery katapat ng simbahan. Ko, kay ganda-ganda mo na. Sa bagay nun pa man maganda ka na eh. Kamusta ka na ba? Matagal kayong nawala dito sa Santa Maria. Sumilay ang pinong ngiti sa kanyang labi dahil sa sinabi nito. Di niya alam na pansin din pala ng mga ito ang matagal ng pagkawala niya sa lugar ng Santa Maria. Pero dahil sa sinabi nito, ngayon niya lang din nalaman na nawala rin ng mama niya. Kailan to umalis? At bakit kaya ito umalis? Sa San Antonio na ho kasi nakatira ang mama ko. Magala niya na lang nasagot para hindi na to mag-usisa pa. Ko? Mabuti nga't mukhang maayos na ang buhay ninyo ngayon. Mabuti na rin na kayo palang pinili ng papa mo. Naging bali-balita kasi ang pag-alis ninyo noon dito. Anito at saka siya ay nabutan ng upuan sa labas ng bakery nito. Mukhang marami-rami rin siyang chismis na makakalap kay Aling Bebang ngayong madaling araw. Kilala mo si Judith, hindi ba? Yung mama na makulit mong ex na si Boyong? Siya nakakita na umalis kay Noon ng pasado alas 11 ng gabi. Sumakay daw kayo sa kulay pulang kotse. Kaya lang ang papa at mama mo lang ang nakita niya. Bali-balita pa nga rito kaya raw kayo umalis dahil nabuntis na ng boyfriend mong gwapo na mukhang mayaman dahil di kotse raw. Totoo ba yon, Jessica? Kumunot ang noon niya sa mga chismis na nakalap niya. Hindi totoong papa niya lang ang kasama ng mama niya ng gabing iyon dahil nasaksiyan niya mismo kung paanong pinaslang ang papa niya sa mismong bahay nito. Malamang na ang Tito Roger niyang sinasabi ng mga kapitbahay nila pero hindi rin siya sigurado kung may katotohanan ba ang mga sabi-sabi dahil wala namang nagkukwento ang mama niya tungkol sa kanya simula bumalik siya sa Pilipinas. Ang isa pa sa pinagtataka niya kung sinong boyfriend niya, kuno, na nakabuntis daw sa kanya? Si Adam kaya?
Si Adam lang naman kasi naging boyfriend niya at ito lang din ang gwapong may kotseng dumadalaw sa kanila noon. Pero ang pinakamalala, hindi niya ex ang pesting si Boyong. Hindi niya papatulan ng pilingerong yon kahit na nga ba ito na lang nag-iisang lalaki sa balat ng Earth.